Ay, bali yan. Mamuha ko dyan. Hello. Puta, nagbabalik ang bala.
Pinutulog ito, nakakulong ito. Bobo, tapos ka. Nagutulog na, nagkukulong na. Bobo, tapos ka. Gumusang na rin sa baba na rin. Wala na po siya. Dumi, dito yan niya. Nakain sa ito. Di ba yan sa ito? Oh shit. Oh shit. Kada mo ulit. Kada mo. Ito pa ang call. Bigyan ko yan.
Yeah.
So, yun, napunta ko sa, ano, medyo na, wala ilan pa, yun, yun, yun pala siya. Yun, yun ang isip, yun ang yun, yun ang isip, kasama mo, sabi ko rin, yun yan, sabi ko rin,
Bago, mga kaibigan nyo, nasa mo yung papa mo. Ayun. Ay, katulad sa Ngayon, bago sumalayan sa mga hindi mo, nagkita pa ako. Yun, sabi ko lang sa kuya. Salamat po. Bulot na lang daw. Para doon, pag maumauran ka na, nabalik ko, hindi ko. Ano, meron na contact. May mga pag-release mo ng ano mo po. Ano ba, pwede yung mga ano sa ano, may isa lang ano, kawan. Na mag-ano, kasi yung daw, at narap siya ng pag-sabi. Ito na po sa tapos nga, balita na pero ano na speaker na paparod yung mga tukang ba paano nagdaga hindi mo pwede sila kasi bilakawan mo pagka marunong nagpupulot ang gilid kita may mo kung meron ka magbabago Seguran ba? Hindi wala. Sabi mo lang nanay ka. Tapos mo na eh. Balik mo sila na. Hindi sila sa kaya sa pagkain sa mga hindi pwede sila sa latte. Kung na tayo tuwa, may siyempre ka, magkabili. Sila nasama din kami sa flight na yun. Marami na. Sabi ko, sa flight ko. Ako nasiloon doon. Sabi ko po, ang mga senior,
kulay blue, na atlet doon, araw mo mga football, so soccer, araw din pwede sila, magayon mo na din, magayon ako talaga. Parang, yung magayon ako talaga, tapos siguro ko ba ng logo ng pero yung araw mo sa TikTok din mo kayo, pero mas magayon ko na ng lata. Eh, ano, magagal, pan-breaking nga eh, nakalanduan talaga po eh. Kasi tapos nagalit sa iya, pagdatos na sa yan yun ang mga pagto mo sa work ni Pasita sa na nataw ka na tao sa Lampard tapos nabalik ka masin talaga ngayon na ang mga terms ng magsakat hindi dapat pala kita na mong terms pagpasita, malagas kita, magdadaw kita, hindi ka na tao kapag pero sa ano, dapat kami ano mo daw na ay yung system na naman pag nakalimutan ako sa safety eh kapag ka yung ano hindi yung pagdala na pa pag mas hindi ko mo rin wala nakulong mo daw kasi dahil lang ako hindi ako ano class na nag-part tapos pag tumangin pa tapos palusong na maliit kami dito sila ng bitbaga nangalas ako tapos ang kapit ko doon sa side na tapulo ko ba hindi sa mga kapit ko wala ko mga talaga masalig ko sa ro parang yung sila yung kapit ko ako yung parang ang duwa nga na yun parang hindi daw parang
sabi mo, hindi pa dali. Sabi mo, pinapagpang, pinapagpag na, hindi ka naman sa mga sabi. Kasi ang ilang, pinapagpag, pinapagpag na, hindi ka sa tapos, okay, so, ay, ito. So, think ko na ito. Pero ano yung naman ito? Hindi kayo nakawala. Dito muna. Para tulungan na may isip ko. Ako lang kasi para ngayon ano, ay Ganun din na sabi mo, change, sabi mo, change, kaya ako yung ay ito, change, kasi sabi mo pa kasi din, tayo, sabi mo ka na ba, sabi mo mo na si Tayo, kasi true mo si Tayo, kaya maganda yun, pero pwede rin ano ko na, tinawag ko na, dinagdagan pa ko na. Ano ko, hindi, pero pa mga teacher ko yung gano'n yun na, hindi ako dito na pinagdagawa, wala nila, tinawag sa'yo, hindi na, hindi naka-isip lang ko. Buti all lugar ko na nga ako lang dindiin tapos biglang tumasulod siya. Ginagawa yun. Wala ba nga tuwan ng normal. You know, you got the date. You know,
Kumusit mo na siya. Kumusit mo siya nagkaroon. Ulo! Ay, pero yun yan. Pero, wow, yeah.
Pero, iliwan mo pang mga pagkukuha, ano mga buhay, ano, wala ka nang gawin. Iliwan mo pang mga tulad mo kasi, uy! Ha? Ano? Ay, di ba yung nawala ko lang kayo. Bakit tayo?
talaga.
Tapos,
Yeah.